Guys, upo ka dito talaga. Come here. Sit down. Sit down. Look, sit down. Sit down, sit down. Sit down. Sit down, sit down. Oh, sit down. Oh, patay mo ka dito yun. Kasi likod mo lang makikita. Oo. Ganda nga niya, no? Ay, ganda ba? Yun lang nang shishake. Oo nga. Ganda kasi nung ano, kitang-kita kayong tatlong kanina. Pero hindi maaraw. Anong oras na ba? Ito lang pa dito yung araw. Manay. Okay, mama. Okay.